Wala nang intro-intro. Ilang minuto ang lumipas. Nakakaramdam sila ng pagyanig sa bahay nila. Parang lindol pero paputol-putol eh. Ilang segundo ang pagitan. Ang sabi ng lola nila, yumuko lang sila. Hanggat kaya nilang pigilan yung paghinga nila. Pigilan nila. Habang nagpipigil sila ng hininga, palakas ng palakas yung mga yabag. Tapos nakakarinig sila ng mga nagsisigawan sa labas. Napatingin itong nanay ni Ronron sa bintanang binuksan niya. Nakalimutan niya palang isarado yun. Pagtingin niya doon, may nakita siyang malaking mata na nakasilip. Binalot ng lamig yung buong katawan ng nanay ni Ronron. Tapos kinakalabit niya yung lola niya para sana ituturo niya yung nakikita niya. Kaso lang, nakayuko na ito at nagdadasal na. Ginawa niya, sinabayan niya din ito sa pagdarasal. Habang si Mang Ruben, halos himatay na sa pagpipigil niya ng hininga niya. Hindi na niya napigilan. Huminga siya ng malalim nung oras na yon. Mabuti na lang, wala na yung naririnig nila sa labas. Bigla itong tumahimik. Huling narinig nila, parang merong tumilapo ng pagkalayo-layo dahil ang lakas ng sigaw nun. Yung sigaw na para kang hinagis. Yun yung huling narinig nila. Walang tigil sa pagdarasal itong nanay ni Ronron, pati na yung lola nila. Samantalang si Mang Ruben naman, halos masuka-suka dahil sa sobrang takot. Nung matapos na silang magdasal, nakita nila si Mang Ruben na nakasubasob na naman sa kanto ng bahay nila. Kinalabit ito ng nanay ni Ronron, tapos biglang nagsisisigaw. Tanong ng nanay ni Ronron dito, "Oh, anong problema mo?" Iyak ng iyak si Mang Ruben habang nakayakap sa kanya. Ayon dito, may nakita siyang dalawang nilalang sa labas ng bahay nila. Sobrang pangit ng mga itsura, tapos parang gusto siyang lamunin. Napatakbo siya nung pumasok yun sa loob ng bahay nila. Tapos umupo sa tabi ng nanay ni Ronron at ng lola niya. Doon na niya sinimulang isiksik yung ulo niya sa kanto ng bahay nila. Binubuksan niya yung pintuan ng kwarto nila, kaso sobrang init nung hawakan. Sinilip ng nanay ni Ronron yung tinuturo niya. Wala naman. Tanong niya kay Mang Ruben, "Asan?" Tinuturo ni Mang Ruben yung labas, pero wala nga dun. Nung tumayo na yung lola nila, ang sabi nito, "Huwag matakot." Mas matakot siya kung hindi yon makapasok sa loob ng bahay nila. Habang nagpapagpag ng damit yung lola nila, may narinig na naman silang tumatawag sa pangalan ng nanay ni Ronron. "Taleng! Taleng!" Parang boses ng matanda na malapit nang mamatay. Ang sabi ng lola nila, "Aba, ang tibay ah. Nasa labas pa rin." Hindi natakot yung lola nila. Lumabas na ito, tapos pumapalakpak. Alam niyo yung palakpak na tumatawag ng kalapate? Ganon yung ginagawa ng lola nila. Tapos ginagaya niya yung tumatawag sa pangalan ng apo niya. "Taleng! Taleng! Labas!"
Parang naghahamon na yung lola nila. Maya-maya pa, may mga naaaninag na yung nanay ni Ronron na naglalakad di kalayuan sa bahay nila. Natataranta na siya kasi baka mamaya kung sino na yun eh. Sigaw ng sigaw yung nanay ni Ronron. Pinapapasok na niya yung lola niya. Pero wala. Nanatiling nakatayo yung lola niya doon. Nung malapit na ito sa lola nila, nakita ng nanay ni Ronron na 3 babae pala yun. Hindi niya makita yung itsura kasi madilim eh. Pero kahit nasa malayo yung 3, grabe ang alingasaw ng baho nila. Yung naaamoy niya noon na nilagang bituka, naaamoy niya ulit doon. Tapos parang may halo pang anghit na masangsang talaga. Si Mang Ruben nga, halos maduwal-duwal dahil sa naaamoy niya. Nang biglang magtanong itong si Mang Ruben sa nanay ni Ronron, ang sabi niya, "Sino yung mga yan? Yan ba yung kinukwento sa atin dati ni Nang?" Pareho naman silang walang ideya kung sino yon. Kaya hindi ito nasagot ng nanay ni Ronron. Tumagal ng mga 10 minuto yung lola nilang nakatayo doon. Pero hindi naman sila nag-uusap-usap. Para bang nagpapakiramdaman lang. Maya-maya pa, naglakad na yung 3 papalayo. Tapos itong lola nila, pumasok na sa loob ng bahay. Tanong nila kaagad, sino ba yung mga yon? Kakilala niya ba? Ang sabi lang ng lola nila sa kanila, hindi. Wala na silang narinig na ibang salita mula dito. Dire-diretso na lang yun naglakad papunta sa kwarto niya. Yung magkapatid, nagtataka sa inaasta ng lola nila. Bakit ganun? Tsaka parang dismayado siya. Hindi na lang nila kinulit yun. Tapos natulog na lang sila. Kinabukasan, normal naman yung mga kilos nila sa bahay. Parang walang nangyari nung gabing yun. Pero pinapakiramdaman nila yung lola nila. Para kasing wala itong imik. Tapos paminsan-minsan, natutulala siya. Nung tanghalian na, niyaya nila itong kumain. Umupo naman ito sa lamesa. Pero ganun pa rin eh. Wala pa ring imik. Hanggang sa nagsalita na ito. Tinawag sila sa mga pangalan nila. Tapos ang bili niya, sa linggo ng pagkabuhay, dapat wala na sila sa bahay niya. Umuwi na muna sila sa ate nila. Nagulat yung nanay ni Ronron sa sinabi ng lola niya. Tanong niya, "Ha? Bakit Nang? Ano bang nangyari?" Ang sagot nito sa kanila, meron lang siyang kailangang puntahan. Walang maiiwan doon sa bahay at wala silang makakasama. Kaya mainam na doon muna sila sa ate nila. Kahit blanko sila sa mga sinasabi ng lola nila, sumang-ayon na lang sila dito. Nung hapon nung araw na yon, umalis yung lola nila. Ang sabi, babalik din siya kaagad. May dadaanan lang siyang kaibigan. Silang magkapatid lang yung naiwan sa bahay. Nagtataka sila kasi hindi naman umaalis yung lola nila ng ganung oras eh. Yun yung unang beses. Tsaka maggagabi na nun. Saan siya pupunta? Medyo nag-aalala na itong nanay ni Ronron sa mga nangyayari. Pero sinusunod niya pa rin yung mga bilin sa kanya ng lola niya.
Yung magdasal sa mga sinabi nitong oras. Kasi Biyernes Santo pa rin yun eh. Panata talaga nila yon. Ilang oras ang lumipas. Gabi na. Wala pa rin yung lola nila sa bahay. Labis na pag-aalala na ang nararamdaman nitong nanay ni Ronron. Hanggang sa lumalim pa ng lumalim yung gabi. Akala nila magiging tahimik yung gabing yon. Pero hindi. Habang nag-uusap sila ni Mang Ruben sa sala nila, may bigla na namang tumawag sa pangalan niya. Taleng! Taleng! Yun yung boses ng matanda na parang mamamatay na. Ang nakakapagtaka nito, walang naririnig si Mang Ruben. Yung nanay lang ni Ronron yung nakakarinig. Kinukulit niya si Mang Ruben. Ang sabi niya, "Pakinggan mong maigi. May tumatawag nga sa akin." Sagot lang sa kanya ni Mang Ruben, "Tigilan mo nga ako. Di pa nga mawala sa isip ko yung mga nakita ko eh. Tatakutin mo pa ako." Nang biglang namatay yung lampara nila na tanging nagsisilbing ilaw nila. Nung namatay ito, may mga kumakalmot na sa dingding nila. Tapos sa bubong nila, nakakarinig sila na may mga tumatalon-talon habang tumatawa-tawa. Doon na din narinig ni Mang Ruben yung tumatawag sa nanay ni Ronron. Sa pagkakataong ito, wala na yung lola nilang aasahan nila sa ganong sitwasyon. Nag-iisip yung nanay ni Ronron ng pwede niyang gawin. Kaso lang, hindi siya makapag-concentrate. Kasi ang gulo ni Mang Ruben eh. Niyuyugyug yung katawan niya. Ang sabi ng nanay ni Ronron, "Ano ba?" Bigla na lang tumuro si Mang Ruben sa bintana nila. Naaaninag nitong nanay ni Ronron na merong mahabang braso ang nakaangkla sa bintana nila. Mahahalata mo sa braso na basang-basa ito ng langis. Gawa ng para itong kumikintab-kintab. Ang masakit pa nito, hindi lang isang braso ang nandoon. 4 yun. Pilit nilang tinutulak papaloob yung bintana. Parang ang gusto nilang mangyari, mabali yun. Sigaw ng sigaw si Mang Ruben ng, "Tulong, tulong, nang." Pero wala. Kahit pa madilim, kinuha ng nanay ni Ronron yung libreta niyang itim. Tapos pilit niyang hinahanap yung dasal doon na tinuro ng lola niya sa kanya na pangtaboy ng kahit na anong uri ng nilalang. Nung nahanap niya yung pahina nito, pilit niyang binabasa kahit na madilim. Buti na lang, medyo kabisado niya yun. Kasi araw-araw niyang dinadasal yun eh. Dinasal niya ng 6 na ulit yun. Tapos 6 na ulit-ulit. Pero pabaliktad naman. Kaso lang, parang hindi tumatalab. Mas lalo pang umiingay yung mga nasa labas. Yung tumatawag ng pangalan niya, parang galit na sumisigaw na. Gustong-gusto siyang palabasin ito. Halos mapaos na si Mang Ruben sa kakasigaw. Pero ayaw talaga silang tigilan ng mga yon. Nagmamakaawa na rin yung nanay ni Ronron. Kaso lang, parang bibigay na yung bintana nila eh. Nang bigla na lang pumasok sa isip ng nanay ni Ronron na dumi pa siya at dasalin yung nakasulat sa libreta niya. Kasi yun yung madalas na gawain ng lola niya, di ba? Pagdipa at pagdasal.
Nung ginawa niya yon, narinig niya na nagtitilian yung mga nasa labas. Yung parang iniipit. Tapos ayan na, nagpupulasa na sila. Rinig na rinig niya yung takbuhan habang mga nagsisigawan. Para bang hinahabol sila ng kung ano. Sa isip-isip nitong nanay ni Ronron, yun lang pala yung kailangan niyang gawin. Pero bigla na lang may nagbukas ng pintuan ng bahay nila. At yun ay ang lola nila. Nakita siya nitong nakadipa habang nagdadasal. Ang sabi, tumayo na siya doon. Wala na yung mga yon. Kahit kailan, hindi na babalik yon sa bahay nila. Niyakap nilang magkapatid yung lola nila, tapos iyak sila ng iyak. Ang sabi ng lola nila sa kanila, wala na. Tapos na yon. Nagugutom na ako. Kumain muna tayo. Si Mang Ruben, hindi na makakain kasi takot pa rin siya eh. Habang itong nanay ni Ronron naman, inaasikaso yung lola niya. Tapos sinabayan niyang kumain. Pansin niya sa lola niya na parang nag-iba yung kulay ng kaliwang mata nito. Yung pusyaw na yung itim. Nakaupo siya sa gawing kaliwa ng lola niya. Tinanong niya. Ang sabi niya, Nang, napaano yung mata mo? Lumingon sa kanya yung lola niya. Pero ang ginamit nito ay yung kanang mata niya. Yun bang sagad yung ulo ng paglingon para makita mo yung kausap mo? Ganon yung ginawa ng lola niya. Pumasok sa isip nitong nanay ni Ronron. Bakit ganon tumingin yung lola niya? Malabo na ba ang mata nito? O ano? Nung tinitigan niya ng maigi, napansin niya na hindi na to nakakakita. Bulag na yung kaliwang mata ng lola niya. Bigla na lang pumatak ang luha ng nanay ni Ronron. Nakaramdam siya ng awa para sa lola niya. Tapos niyakap niya ito habang umiiyak siya. Si Mang Ruben naman, napatingin sa kanilang dalawa. Nagtataka siya bakit umiiyak yung kapatid niya. Paglapit niya sa lola niya, nakita niya din na parang may abo yung isang mata nito. Tanong niya, Nang, anong nangyari sa mata mo? Ngumiti lang ito sa kanya habang hinihimas-himas yung ulo ng nanay ni Ronron. Tapos umupo na lang si Mang Ruben sa tabi ng lola nila. Habang nakaupo sila, ang sabi ng lola nila sa kanila, huwag nang intindihin yung isang mata niya. Hindi man nakakakita yun, may magandang kapalit naman yun. Tulad nga ng sabi niya kanina, hindi na ulit babalik pa yung mga nangungulit sa kanila. Gawa ng yung pinaka-matandang lahi ng mga yon. Pinuntahan niya, kinausap niya, at nakipagkasundo siya. Lahat ng alaga niyang putak, ibinigay niya doon. Ultimo yung kaisa-isa niyang puting putak, ibinigay niya. Hindi niya ginamit kahit isang beses yung puting putak na yon. Gawa ng bata pa lang siya, kasama niya na yon. Lolo niya din ang nagbigay sa kanya. Tapos pansin niya na nung nawala yung puting putak niya, unti-unti na ding lumabo yung kaliwang mata niya.
hanggang sa hindi na ito nakakita pa. Yun ang dahilan kaya siya umalis ng hapon at nahirapan na siyang makabalik sa bahay nila kasi hirap na hirap siya na isa lang yung matang gumagana sa kanya. Hindi siya sanay. Nung narinig ito ng magkapatid, mas lalo silang nanlumo. Tanong sa isip nitong nanay ni Ronron, bakit ganun? Bakit palaging may kapalit? Bakit palaging may kailangang maghirap? Bakit hindi na lang ako? Marami pa siyang tanong sa isip niya pero alam naman niyang wala siyang makukuhang sagot. Matapos ang gabing yun, kinaumagahan, nakita nilang nag-iipon ng tubig yung lola nila. Tapos meron itong binubuhos na kulay dilaw na likido. Galing yun sa maliit na bote. Para siyang dagta ng halaman pero kulay dilaw. 2 balde yung pinupuno niya. Tapos pinapatakan niya nito. Ang sabi ng lola nila, ibuhos yun sa katawan nila. Kalahati para sa araw na yon, tapos kalahati para bukas. Matapos magbuhos nitong nanay ni Ronron, kinausap siya ng lola niya. Marami itong ibinibilin sa kanya. Tapos may mga binigay din ito sa kanya na mga kailangan niyang dasalan araw-araw. Masyadong marami kung iisa-isahin ko pa yung mga binigay sa kanya. Pero ang pinaka-importante dun, yung 4 na libreta. 2 pula, 2 itim. Hindi na sinabi sa akin ni Ronron kung ano yung mga nakapaloob doon. Matapos itong ibigay sa kanya lahat, tinanong niya yung lola niya. Bakit binibigay niya na yon? Isang araw lang naman sila sa ate nila. Babalik din kaagad sila. Ngingiti-ngiti lang yung lola niya sa kanya. Buong araw yun na tamang kwentuhan lang. Yung mga nangyari, masasayang alaala, kwento ng tatay nila tungkol sa kanya. Basta, napakasaya nung araw na yun. Kinabukasan, matapos yung pinakahuli nilang buhos, nagpaalam na sila sa lola nila. Masaya pa tong nanay ni Ronron. Ang sabi pa niya, Nang, bukas ha, magdadala ako ng maraming matamis pagbalik namin. Ngingiti-ngiti lang yung lola nila sa kanila habang pakaway-kaway. Masayang naglalakad itong magkapatid habang pinaplano nila yung ipapasalubong nila sa kanilang lola. Nung makarating sila sa bahay ng ate nila, miss na miss nila ito. Tapos ayun, banding, kwentuhan, mga tipikal na ginagawa ng mga magkakapatid. Pero ibang klase ang kwentuhan ng mga to. Puro kababalaghan. Kinabukasan, agad-agad silang bumangon para umuwi sa lola nila. Hindi naman sila pinigilan ng ate nila. Marami pa silang bitbit na pasalubong nun. Pagdating nila sa bahay ng lola nila, nakasarado yung pinto. Dapat, ganong oras nagwawalis na yung lola nila eh. Pero wala. Binubuksan nila yung pintuan kasi nakakandado eh. Sigaw sila ng sigaw sa labas. Nang! Nang! Walang sumasagot. Nakita ni Mang Ruben na may uwang yung bintana. Doon siya dumaan, tapos binuksan niya yung pintuan. Nung nasa loob na sila ng bahay, gulo-gulo yung gamit. Parang may nagwala o kung ano. Nung pumasok na sila sa pinakakwarto ng lola nila, nakita nilang nakahiga yun doon. Nakamulat. Nakanganga. At
Wala na itong buhay. Namatay yung lola nila na hindi nila malaman kung anong dahilan. Maski hanggang ngayon, hindi nila alam kung paano ito namatay. Halos gumuho ang mundo nilang magkapatid dahil sa dinatnan nila. Pilit nila itong ginigising pero wala na talaga. Wala nang buhay. Lungkot, galit, sumpa, lahat ng pwede nilang maramdamang sakit. Naramdaman nila nung oras na yon. Hindi nila matanggap yung nangyari sa lola nila. Pero wala naman silang magagawa kasi ando dun eh. Pinuntahan nila lahat ng kamag-anak nila para sabihin ang pinakamalungkot na balita. Lahat yun pumunta sa bahay ng lola nila at doon ginanap yung lamay. Hindi na nila pinatagal yung lamay, gawa ng wala namang ibang pumupunta. Sila-sila lang din. Makalipas ang 1 buwan nung pagkamatay ng lola niya, may kaibigan itong ate nila na pumunta sa bahay nila at naghahanap ng pwedeng maging kasambahay sa Maynila. Bilang wala namang ginagawa itong nanay ni Ronron sa kanila, siya na ang nagpresenta na sumama doon para makapagtrabaho na din siya. Tsaka gustong-gusto niyang pumunta ng Maynila. Para kasing ang ganda-ganda ng Maynila sa mga kwento. Gusto niyang makita. Kaya ayon, siya ang pumunta ng Maynila para mamasukan bilang kasambahay. At ang unang destinasyon niya sa Maynila, sa Tondo. Dito na magsisimula ang talaga namang nakakapanindig balahibo na magiging karnasan nitong nanay ni Ronron. Okay, alam ko. Sobrang nakakalungkot nung kwento. Maliban sa nakakatakot yung unang part. Pero pagdating naman dito sa dulo, grabe, parang pinipiga yung puso ko. Alam niyo yun? Hindi ko inaasahan na ganun yung ending eh. Kadalasan kasi kapag aswang mangkukulam, pakbakan, diba? Pero iba eh. Sakit sa puso. Tsaka kung iisipin nyo, ilan na sa pamilya yung nagsakripisyo ng buhay, diba? Parang sobra-sobra naman. Ano ba? Ganyan ba talaga kapag nasa kaliwa ka? Palaging buhay yung dapat nakapalit? Wala bang ibang choice? At yung pagkamatay ng lola nila, ano kayang nangyari, no? Hindi rin kasi alam ni Ronron tsaka ni Aling Daleng kung anong nangyari. Kaya, wala. Maski ako blanco. Pero kayo, anong masasabi ninyo dito sa last episode ng Ronron? Solid, no? Pero, akala nyo ba last na? Mag-iiba lang tayo ng title. Gawa ng wala nang kinalaman dito yung mga kamag-anak ni Ronron. Purong karanasan na lang ito ng nanay niya at magiging asawa niya dito sa Maynila. At ang magiging titulo natin para dito ay Aling Daleng. Humanda na kayo. Matinding bakbakan to. Laban sa napakataas na antas ng mangkukulam at sa mga batikang manggagamot. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.